dito sa pantalan ng San Policarpo. This is my hometown. So as you see, yan, marami nang pinagbago. Ayan, sasakay ko na sa bangka. Papuntang Apiton. So Apiton Island is real. The rock formations are just at my back, few meters away from here. So later I'll be visiting those beautiful rock formations for you to be able to see them also. So this is it, Apiton Island. Diba? Ang ganda ng mga rock formations. Punta naman tayo sa kabila. Yun, punta natin yun. See? Malawak ang karagatan, napapalibutan ako ng tubig. See? Dito merong pwedeng paliguan, malalim. Ayun, may tumalon. Yan, see, ang lalim. Ang lalim. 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 Hindi ko kaya yan. Hindi ko kaya tumalon dyan, mag-dive. Hindi ako magaling na swimmer. Hoy, Berlo, huwag ka sasama. Baka madulas ka. Saan dadaan? Dito ako dadaan? Para makapunta ako doon, kailangan ko dito sa gilid kasi merong malalim dyan. Ayan. Ayan. Pag nagkamali ng lakad, siguradong shoot. Tapos merong dun, oh. Sea urchin. Silipin natin. Sea urchin. Saan ba? Sea urchin. Ano mo nakakita siya? Sa ilalim. Mahirap din pag hindi ka nag-ingat. Wow, galing! Kaway-kaway kayo dyan! Sige, pakita ang galing! Ayan yung dalawa kong pamangkin. Very good! Yes! Kaya mo yan, Nong! Galing nila! What is Iberlot? Mahupay-pay ang kumaraw! Ay, kay Paco! Hindi ko kaya! Diba? Masaya nila. Yes! Nong? Karadlok! Sige, ako, no? Ayan, maliligo na ako. Yes! Nakaligo na. Dito lang ako. Maraming dito. Sea urchins, yung mga kusok-kusok. Pilita naman, maitim. Kulay. Okay na lang, kung hindi, yari ang ating pa. Kasi makapiyon at talagang para siyang karayong. Ayan, tapos na kami maligo. Pupunta uli kami sa kabila. Yehe! Ayan. Ayan. Lakad tayo. Libutin natin. Diba? Ang saya.
sa karagatan. Paminsan-minsan man lang ma-experience natin. Kaso, malalim ang daan, ingat. Ingat sa pagtawid. Hello. Yes! Bakit to paket? Right. Ha? Di pag-agi dito ligid. Doon daw sa gilid dadaan. Ikot kami kasi meron dito merong paliguan dito malalim. Malalim yan, no? Sarap sana maligo dyan. Kung marunong ako lumangon. Buti na lang yung mga kasama ko. Matsyatsaga silang mag-guide sa akin. Kaya mamaya pamimerindahin ko to. Ayan. Malalim? Hinada ta kaayaman pag ukurod kit. Kaya pa, baka mga gutom na kayo. May tinapay dito. Ito tubig. Wala tayong baong tubig na marami. Ganda ng mga bato dito. Ayan, oh. Ang tutulis ng bato, oh. Ito, oh. Yung bato. Ayan, oh, yung dinadaanan namin. Anong balita? Malalim daw. Nagigilid talaga. Oh, maliligaw na kami dito. Balik na naman kami. Mga kasama ko na una na. Kanina, muntik na ako dumaan sa malalim. Natakot ako. Bigla akong tinawag si Nonong. Nong! Malalim na dito! Saan ang daan? Nakakatakot pala mag-ugisa sa dagat. Pag malayo na yung mga kasama mo. Ayun, yung mga kasama namin na nauna kahapon. Uwi na sila. Ayun. Sasakay sila sa bangka. Siguro kami mamaya na. At least naka-experience ng ligo. Ligo sa may mga bato-bato. Ayan, pabalik na kami doon. Ayan, salamat na pabalik. Mabuti ng mulog dito ng bato. Ayan. Yung coral, hindi pwede. Kahit ano lang, tatlo. Sana may makita tayong shells. Ay na, Apiton. Mo pa git pagpalit dida hitarani pa mga dito kadan pinita. Dito sa pagbibisita. Ayan siya. Pwede naman Kita na po pungaw ka nga ning kala dida matabok ka nga maarap ka nga dahira. Babay na berlot. Babay na sa pwede Apiton. ka naman magpapasal. Babay na. Babay na sa Apiton. Kada mo kamera. Kaya mga ito 1 million. Tikot ka naman dinita. At to. Ipang hang na mo din. Wala na